my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Cafe Chundoku dito sa Barangay Poblacion sa Nicolas Concepcion, Tarlac. Bago tayo pumasok sa place ni Cafe Chundoku, konting history lang about kay Cafe Chundoku. So nag-start siya sa mobile barista cafe. Food truck pa lang siya nung guys, so ino-offer niya lang mga pastries and mga coffee, mga hot and iced coffee. So nag-upgrade siya sa Daily Drip Cafe, nagkaroon siya ng pesto. And nagkaroon din ng pesto sa tapat ng Daily Drip Cafe, yung Akata Ramen Bars. Cart lang siya hanggang dumami yung mga customers nila. Yun, naisipan nilang buksan si Cafe Chundoku. So dito, pinagsama na yung ramen and coffee. Nakakatuwa lang no Tarlagueños na nasaksihan natin yung mobile barista cafe. So from food truck, ngayon may cafe na sila. Kung gusto nyo palang pumunta dito sa Cafe Chundoku, yung landmark natin, ito na yung plaza. So sa likod nito, ito na yung munisipyo ng Concepcion. Ito na yung kanto guys, papuntang plaza. Nasa tapat siya ng Palma Clinic kung alam nyo ito. So ito na, si Cafe Chundoku. Open sila ng Tuesday to Sunday, 10 AM to 10 PM. So every Monday close sila guys. Pasok na tayo para pakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng loob ng Cafe Chundoku. Napakaluwang ng place. Very cozy, then design niya is industrial na aesthetic. Tarlagueños, mga sinerve sa atin ni Cafe Chundoku. So yung makikita nyo sa harapan natin, meron tayong mga rice meals. Siyempre isa sa mga pinagmamalaki nila dito, mga coffee nila, and of course yung ramen. May mga snacks din naman sila and other drinks dito, yung non-coffee and coffee based drinks. And syempre meron silang frap and milk tea. So nakapapakilala sa inyo itong Japanese french fries nila. So meron din tayong dito, honey sriracha karayage, and yung pork tonkatsu, Japanese curry nila. Ang bango nito guys, later titikman natin. And of course, meron tayong gyoza dito. 5 pieces na yung gyoza nila. Sa kanilang pastries, meron tayong caramel bar, brownies, and croissant. Tapos, yung sinerve sa atin na ramen, yung ramen nila. Na-miss ko tong lasa nito guys. Sa mga frap natin, meron tayong dito, Oreo cheesecake frap and Al Capone almond frap. Tapos sa milk tea, syempre, all-time favorite, winter melon. Sa mga iced coffee, ito yung hindi mawawala dapat, yung iced caramel macchiato. Tapos sa hot coffee nila, nag-prepare sila ng hot matcha. Tikman na natin yung kanilang ramen bago pa matanggal yung init. And sa mga ingredients sila, pwede naman kayong magpa-additional sa mga to. Tikman natin soup. Grabe guys, no, napakasarap talaga nung ramen nila dito sa Cafe Chundoku. Nung nasa Akata Ramen pa lang, ito yung favorite talaga, yung ramen nila. Kasi yung aftertaste niya, spicy siya, and ang sarap nung pork, and syempre yung pagkalo-halo ng ingredients. Tinikman natin nung sa Akata Ramen, yung midori nila, yung original tonkotsu. So ngayon, kung mahilig kayo sa beef, meron na silang beef sukiyaki. Favorite na drinks ko dito, yung iced caramel macchiato. Next natin titikman guys yung kanilang honey sriracha karayage. So meron siyang kasamang sides dito, and syempre yung rice niya. Pork tonkatsu Japanese curry. Lagyan natin yung pinaka sauce niya guys. Yun.
trivia pala about sa salitang chundoku. So chundoku it means pagkokolekta ng mga books. Kung makikita nyo dito, napakarami nilang mga books na nakalagay sa mga estante nila. Pero pwede nyo naman silang basahin. Request lang kayo sa kanilang staff. And marami silang mga collections dito. Tulad nito, kung mahilig kayo sa music, ito Nirvana, Metallica, 70s, 80s pa yata itong mga gatong gamit. Tapos andito si Voltes 5. Yung daddy nung owner is mahilig din mangolekta. Ito meron silang mga cars dito. And sa kanya din daw, Voltes 5. Hello Tarlakeños! Ini-invite ko po kayo sa aming Japanese cafe dito sa San Nicolas, Concepcion, Tarlac. Open po kami 10 AM to 10 PM except Monday. Yun guys, natikman na natin lahat yung sinerve sa atin ni Cafe Chundoku. Yan guys, kung gusto nyo pumunta dito, ulitin ko yung location niya dito sa barangay San Nicolas, Poblacion, Concepcion, Tarlac. Landmark, malapit na malapit lang sa may plaza and church nila dito. Nasa likod siya ng munisipyo ng Concepcion, Tarlac. Kung gusto nyo ng mga rice meals, try nyo itong kanilang honey sriracha, karayage, napakasarap. And yung kanilang pork tonkatsu, Japanese curry. Syempre meron din naman silang mga ramen. And all time favorite natin yung aka ramen nila. Kung gusto nyo tikman yung original tonkatsu, meron. And then yung midori, tikman din naman natin yung dalawang yun, the best guys. And kung mahilig kayo sa beef, meron silang beef sukiyaki. Yun yung bago sa menu ng ramen nila. Sa mga drinks, for me kasi mas gusto kong i-partner dito sa natin, aka ramen, yung kanilang caramel macchiato. Pero mahilig kayong prop, milk tea, meron din naman sila dito and mga hot coffee. And ito, yung mga kanilang pastries. So, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga taga-Concepcion at mga ibang Katarlagueños natin dyan. Yung dating food truck at dating food cart na Akata Ramen at food truck ni Mobile Cafe na naging Daily Drip Cafe. So ngayon, ito, may sarili ng mismong pwesto dito sa Concepcion, Tarlac. Napakaluwag ng place nila, napaka-cozy. And ang sarap magtambay dito and mag-chill habang ini-enjoy nyo yung kanilang mga foods and drinks. So ito na nga yung Cafe Chundoku. So until our next vlog, peace out!